Malaking iskandalo ngayon ang nangyayari sa pagitan ng isang komedyante at co-host nitong lalaki. Usap-usapan sa social media kasi ang pagpatol di umano ng lalaking host sa kanyang kasamahang babae na isa ring host comedian. Nako, ano kaya ang masasabi nyo tungkol dito kung tatapusin nyo ang video na ito at malalaman nyo ang lahat? Bago kayo magkomento, hayaan nyo munang matapos ang video na ito. Maligayang pagbabalik sa aking channel mga kaibigan. Ako nga pala si Lovely at ito ang Get in Touch. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She's luminous so bright. Hindi nga matapos-tapos ang usapin tungkol sa dalawang artistang ito na ayon pa sa lumabas na balita, minura di umano ng lalaking host ang kanyang kasamahang babaeng host dahil napikon raw ito. Galit na galit ang mga netizens dahil pati raw babae ay papatulan di umano ng isang aktor na host. Kaya naman marami ang nag-react sa ganitong issue dahil lubos raw silang naawa sa isang babaeng host. Ang lalaki mismo ang nagmura sa kanya at napahiya sa harap ng kanilang bisita nung nag-shoot sila sa kanilang hino-host na palabas. Talaga namang napakalaking embarrassment ang ipinahiya sa harap ng maraming tao na hindi mo alam kung ano ang dahilan. Mabuti na lang daw di umano ay ang batikang singer nandoon at siya mismo ang kumomfort sa actress-comedian. Nung pumutok ang balitang awayan ng dalawang host ay napabalitang magsampa raw ng kaso ang actress-comedian na kumonsulta sa isang abogado. Grabe siguro talaga ang hiya na kanyang naramdaman noon dahil magsasampa talaga siya ng kaso sa kasamahan niyang host din. Nako, ibang usapan na ito mga ka-get in touch. Hindi ba pwedeng pag-usapan na lang ang lahat? Total may pinagsamahan naman sila, di ba? At mag-public apology na lang kung sino naman ang may kasalanan talaga sa kanilang dalawa. Nako, ang aktor ay nagbigay na ng kanyang mensahe o sagot sa isyong iyan. Huwag raw maniwala sa chismis. Ito ang naging sagot ng aktor na si Jano Gibbs, 51 years old, sa akusasyon ng isang netizen na nambastos umano ng babae ang singer-actor-host. Hindi direktang tinukoy ng netizen kung ano ang isyu, pero usap-usapan ngayon ang di umano'y pagmumura at panduduro ni Jano Gibbs sa co-host niyang si KitKat, 32 years old. Sina Jano at KitKat at Anjo Iliana ang main host ng Happy Time, ang daily non-time show na napapanood sa Net25. Naiulat na sa iba't ibang mga tabloid ang tungkol sa paninigaw, pagmumura at panduduro umano ni Jano Gibbs kay KitKat habang nagtitaping ng episode ng kanilang programa noong February 18. Lumalabas sa lahad ng source na napikon umano si Jano sa segment ng Kantanungan kung saan si KitKat ang nagsilbing segment host. Inakusahan daw ni Jano si KitKat na kinakampihan ang katunggali ni Jano sa portion na si Marcos Season. Ngayong umaga, ipinost ni Jano ang screenshots ng komento ng netizens na pinupuna siya sa pagiging unprofessional umano niya. Isa na rito ang mabibigat na paratang ng netizens na galing sa @getter012. Kino-question ang profesionalismo at di raw kaaya-ayang asal ni Jano bilang isang artista. Wala pa rin daw napapatunayan si Jano sa tagal nito sa industriya. Inakusahan nito si Jano na never punctual, disrespectful, and plain misogynist. Buong komento ng netizen, "You're becoming too professional on being unprofessional. The recent incident seals the deal on why networks you were once with couldn't have any less regret on taking you back. Ang ere mo. Ano ba ang napatunayan mo? Oh wait, meron nga pala, never punctual, disrespectful,
and plain misogynist. That's with Manilin and over the bakod with Anjo lang ang marka mo oy. Mind you, yan ha, never straight up you and yourself alone. Pal, si Manilin Reynes ang dating ka-love team ni Jano noong 80s. Ang Over the Bakod ay ang 90s kapuso sitcom na pinagbidahan ni Jano at Anjo. Ibinahagi rin ni Jano ang screenshot ng profile ni @jeter012 na wala post, followers at following. Nais ipunto ni Jano na dami account ito ng netizen na bumatikos sa kanya. Ipinost din ng actor-singer-host ang komento ng isa pang netizen na tumawag sa kanyang ugaling basura at hindi marunong rumispeto ng babae. Komento ng netizen, ugaling basura, ugaling squatter. Didn't you mom taught you how to respect women? Mahiya ka. Pareho pa namang mga babae ang anak mo, sumagot si Jano. Una, itinama niya ang grammar ng nagkomento. Pangalawa, itinanggi niyang may katotohanan ang isyo. Buong sagot ni Jano. Number 1, it's didn't your mom teach not taught. Mahiya ka, naniniwala ka sa chismis. Ang lahat naman ng tabloid ay nagpadala na ng mensahe kina KitKat at Jano pero wala pa ring reaksyon hinggil sa issue na ito. Kailangan na lang natin antayin kung ano ang kanilang mga reaksyon na kanilang isa sa publiko para malaman ng lahat at maliwanagan ang kanilang mga tagahanga at taga-suporta. Kailangan talaga nating i-handle ang ating sarili pagdating sa mga ganyan dahil hindi mo na mababawi kung nasaktan mo na ang isang tao. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.